Magandang araw po sa inyong lahat. Ito po ulit ang inyong instructor online, Architect Albert Versosa. So, sa araw na to, sa mga ginigiliw kong YouTube viewers, isa po itong example ulit po ng simple beam pero meron po siyang partial uniform distributed load at any point. So dito sa ating example for today, ang span natin ay 4 meters at meron siyang partial uniform distributed load na 10 kilonewton per meter, no? So yung ating partial uniform distributed load ay may layo na 1 meter mula sa point A at 2 meters mula sa point D, no? So, ang span ng ating load ay mula point BC ay 1 meter. So, ito na po ang ating pang-sampung exercise, no? At ika-limang example po, no, pagdating po, no, sa bending stress, no? Okay, kung titingnan po nyo yung ating cross section, no, siya po ay regular circle having a diameter of 10 centimeter. Dahil sa regular siya, no, yung neutral axis ay nasa gitna. So, yung C-top at saka C-bottom natin ay magkapareho, which is 5 centimeter, no? Mula neutral axis hanggang sa topmost at ganun din, no? 5 centimeter mula sa bottommost, no? Tapos meron po siyang FY na 252 megapascal, no? So bali continuation lang po ito, no, ng ating exercise 9, no, na sinolve natin nung sa nakaraang video. So continuation lamang po ito ng ating exercise 9. So dito sa exercise 10, ipapakita ko naman sa inyo yung step by step solution kung paano investigate ang ganitong klase ng problem, no? So ang ating maximum moment na nasolve, no, mula sa ating exercise 10 ay 8.203 kilonewton dot meter, no? Or pwede nyo na bungkuhan yan, i-round off, no, sa 8.20, no, or 8.20, pwede naman yon, pero I prefer na kukunin yung buong no, decimal, no, para mas accurate yung ating solution, no. So i-convert po natin siya sa meganewton, so i-divide po natin siya sa 1,000. So 8.203 divided by 1,000, you will get 0.008203 meganewton, no? So next step naman po ay kunin natin yung bending stress, no? Ang FY natin, remember, ay 252 megapascal. So ang allowable bending stress natin is equal to 0.66 times FY. Then palitan lamang po natin yung value ng 252 sa FY, no? So 0.66 times 252, you will get 166.32 megapascal, no? Then doon naman sa C-top at saka C-bottom, since ito ay isang regular circle, no, regular shape, so hatiin lang natin yung diameter sa dalawa, no? So C-top is equal to C-bottom is equal to
D divided by 2 is equal to 10 divided by 2, you will get 5 centimeter, no? Tapos, i-convert natin to sa meter. So, 5 divided by 100, you will get 0.05 meter, no? Punta naman po tayo, no, sa susunod nating step, which is yung moment of inertia. Bale, ang gagamitin natin na formula dito, guys, ay moment of inertia of a circle is equal to pi d raised to 4 divided by 64, no? Dahil sa may butas yung ating example, ay ganyan ang kakalabasan ng ating formula. So, magiging pi d sub 1 raised to the 4 divided by 64 minus pi d sub 2 raised to the 4 divided by 64, no? So, ang d1 natin ay 10, ang d2 natin ay 8, no? So, paano naging 8 yung dito natin? Kasi, dun sa example natin, ang thickness ng ating tubular circle ay 1 cm. No? So, kabilaan yan, i-minus natin ng tigwa 1 yung both side, makukuha nyo ay 2 cm bali ang kwan. I-deduct natin. No? Kaya nakuha natin yung 8. No? So punta na tayo sa ating solusyon, no? So dito muna tayo sa D1, no? So 3.14, yan po yung value ng pi, times 10 raised to the 4 divided by 64 is equal to 490.62. Then doon naman sa D2, 3.14 times 8 raised to the 4 divided by 64 is equal to 200.96, no? So, pag pinag-subtract yung dalawang yan, makukuha nyo ay 289.66 centimeter to the fourth. So, yan po yung total moment of inertia natin yun dun sa shaded part ng ating tubular circle, no? So, pag kinonvert natin siya sa meter to the fourth, i-divide lamang po natin siya sa 100 million, no? Okay, inuulit ko, paano po makukuha yung 100 million? So, remember, 1 meter is equal to 100 centimeter, no? So, dahil sa to the fourth yung exponent natin, i-multiply natin yung 100 by itself by 4, no? So, 100 times 100 times 100 times 100, you will get 100 million, no? So, 289.66 divided by 100 million, you will get 0.000028966 meter to the fourth, no? Okay, so kunin na po natin yung actual bending stress, no? So, small FB is equal to maximum moment times C over IT, no? So, FB is equal to 0.008203 times 0.05 divided by 0.000028966, you will get 107.88 megapascal. So guys, ibig sabihin na yung actual bending stress natin is lesser than the allowable bending stress natin, no? So sa FB top at saka FB bottom pareho lang yung value, no? 107.88
0.88 megapascal. So mas maliit siya sa allowable natin na 166.32. So overall, safe po ah, yung material natin, no? So okay lang yung 4 meters, okay lang yung load natin na 10 kilonewton per meter, no, at any point, no. So maintain specs na lang po, no. So guys, yan po yung ating example for today. Sana po ay nagustuhan nyo itong video natin. At kung nagustuhan po nyo yung video natin for today, paki like na rin po, paki-share, no? Mag-comment din po kayo, no? Tapos subscribe na rin po, no? Sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, mag-subscribe na rin po kayo. Tsaka paki-promote na rin po itong ating channel, no, para lumaki ang ating online classroom, no. So muli po, ito po ulit inyong lingkod. Magandang araw.